What's up sa inyo mga kasikli? Magandang araw nga po muli. Nagbabalik na naman tayo sa pinabagong video kung saan magsa-soundcheck tayo ng MTB hubs na Sagmit M120 na hubs na 6 volts at naka 120 engagement na ito. So tara, wag na nating pataglin tong video na to. Coming up. So yun mga kasikli, pagpasensyahan nyo na kung ngayon lang tayo nakapag-vlog. Yung last vlog ko yata is 4 weeks ago. So yan, na-busy lang tayo guys. O tinamad, nagpahinga lang. Ang siklista nyo, pagod na. So yan, suot pala natin yung pinagawa kong yan, t-shirt, YouTubers, siklista. Tapos bike vlogger dyan sa likod. So yan, hindi naman yung topic natin sa ngayon. Tara, simulan na natin tong video na to mga idolo. Let's go! Mga kasikli, nakabit ko na rin pala yung Video Sports 10 speed chain. Tapos yung Meroka na cogs. So okay din siya mga kasikli. Over parang 1 month ko na din siya ginagamit. Simulan na natin yung sound check. So magsimula tayo sa low pedal mode. So yun mga kasikli, kung napansin nyo ay pinong-pino yung sound niya o yung tunog niya mga kasikli. So ayan, punta tayo sa medium pedal mode. So yan, punta na tayo sa high speed mode. Let's go! Kasikli sa pang high pedal mode. So yan mga kasikli, yung specs pala ng Sagmit M120 na hubs ay 6 volts, pero yung kada pulse niya ay merong 3 teeth. So yun, kaya sobrang pino ng tunog niya. So yan o, pinong-pino mga idol. And kaya magandang engagement ng hub na to dahil madami siyang teeth. So yan, tignan nyo yung engagement niya. Konting power pa lang yung linalagay ko sa kamay ko and umiikot na yung gulong. Hindi kagaya sa mga budget hub. So that's it for today's vlog mga kasikli. Kung nagustuhan mo ang video na to, please consider subscribing to my YouTube channel, Siklista, and my FB page,
din tayo mga lods. So hanapin nyo na lang Aaron's Bike Vlogs o ilagay ko na lang link ng FB page ko sa box. So yan mga kasikli, kung gusto nyo ng video na to, please like, share, comment, subscribe para lagi updated sa mga bagong vlogs na ating i-upload. So yan, nasiklista, peace out!